ang tinig ng pag-asa. Isang palatuntunan sa radyo na nagsasabing si Jesus ay muling darating, tiyak na darating at malapit nang dumating. Kaya kaibigan, kumandatan siya sa lubunin. Maligaya at puno ng pag-aasang pakikinig muli mga kaibigan. Kami po ang inyong lingkod, Pastor Ner Caranza. At Melo Anadem Ong. Nagaanyaya sa loob ng 30 minuto na tayo po ay magkasama-sama upang atin pong pag-usapan ang mga bagay na mga pagpapalusog ng ating katawan, magpapabuti ng ating samahan sa ating mga tahanan, at higit sa lahat sa pagtuklas ng pag asang nagmumula sa salita ng ating Panginoong Diyos. Ngayon ay binabati natin ang ilan sa ating mga tagapakinig, eh, Melo. Yes po! Si Joselito Karting ng Champaca, West Biku'tan oh, Taguig. Sa taguig. Oh, maga Hello po! Yeah, maligayang pakikinig po! God bless po sa inyo, sir! Kami po ay patuloy na namimigay ng mga aklat at mga aralin sa Biblia. Kung nais niyo pong makatanggap, makipag-ugnayan lang po kayo sa amin. Maaari po kayong tumawag or i-text po ang inyong kompletong pangalan at kompletong address sa 0917-5643-777. 0917-5643-777. Or sa 0919-0001-777, 0919-0001-777. Ang ating pong toll-free number para sa mga kaibigan natin na nasa labas ng Metro Manila or Abroad, maaari kayong tumawag ng libre, i-dial nyo lang po ang 1-800-132-20196. din po kayo magpadala ng mensahe sa ating Facebook page or mag-iwan ng comment doon sa comment box sa ating pong Facebook page forward slash AWR Luzon, Philippines. Kung nais niyo pong mag-send ng email, ang ating email address, connect at adventist.ph. At para po sa mga karagdagang pag-aaral sa banal na kasulatan, mayroon po tayong mga Bible Study Guide na pang-bata at mayroon din pong pang-adult. Maaaring niyo pong bisitahin ang bibleschools.com forward slash Central Zone. So marami pong paraan para kayo ay makipag-ugnayan sa amin. At patuloy pa rin po namin ipinamimigay ang isang napakagandang aklat na ito, ang Ten Commandments, twice removed. Ipadala lamang ang inyong kompletong pangalan at address sa atin pong mga numbers na makikita sa screen at sa binanggit po ni Melo. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan ngayong hapon, nagpapasalamat po tayo sa ating uh, kaibigan si Sir Ray sa kanyang pong uh, pag-uukol ng panahon upang uh, makasama natin sa ating pag-aaral sa buhay pamilya. Kaya siya pa rin po ang makasama natin sa pagpapatuloy ng kanyang paksang sinimulan, mga anak, pamanang galing sa Diyos. At sa pag-aaral po natin ng Salita ng Diyos ay ipagpapatuloy po natin yung series natin na Apokalipsis ngayon, ang paksa ay binyag sa Biblia. At ang ating pong tatalakayin ay paghahanda, paghahanda sa bautismo. Ito po ay pangungunahan sa atin ni Brother Mar Palaya. Dadako na tayo sa ating buhay pamilya. Magandang araw muli mga minamahal na mga magulang. Narito po li tayo sa ating pong patuloy ng ating pag-aaral na may kinalaman sa ating paksa na mga anak mana mula sa Panginoon. Sa nakaraan po na ating pag-aaral ay atin pong napag-alaman na ang mga anak ay kung ibig natin na sila po ay ating maipagmamalaki at magiging katuwaan sa ating mga magulang at maging pagpapala sa sanlibutan at maging karangalan sa ating Panginoong Diyos ay nangangailangan ng ano po? pangangalaga, pagtitiis at pagsisikap. Ang tanong sa atin ngayong araw na ito. Paano magagawa ang mga ito? Ang pangangalaga, pagtitiis, pagsisikap, paano magagawa ang mga ito? Mga minamahal na mga magulang, ng kaibigan. Ang wika sa atin, ang pangunahing kinakailangan sa pagkakaroon ng isang mabuting pamilya ay isang matatag na pananampalatayang panreliyon. Itayo natin ang ating tahanan sa buo at tumatagal na pundasyon ng salita ng ating Panginoong Diyos kung nais po ninyo na kayo ay hindi maging bangkarote sa espiritwal, ano po ang wika? Si Jesus Kristo ay gawin nating una, oh, una at huli at pinakamabuti sa lahat ng bagay. Isama po natin ang Diyos sa lahat ng gawain ng buhay sa pamamagitan ng patuloy na pagningas ng apoy sa altar nang regular na pagsambang pampamilya, mga minamahal na mga magulang. Sa pagkatano ang wika ng matanda ng kasabihan, ang pamilyang nananalangin ng sama-sama ay ano po ang wika? Ay nananatiling sama-sama. Napakahalaga sa isang pamilya na mapanalanginin. Mga minamahal na mga kaibigan, mga magulang. Sabi nga ng sasabihan sa English, the family that prays together, ano po, ay stays together. Ayon po kay Mark Batterson. sabi niya, you'll never be a perfect parent. Oh, huh? walang perfectong parent. But you can be a praying what? Huh? Parent. Prayer is your highest privilege as a parent, sabi niya prayer turns ordinary parents into prophets who shape the destinies of their children. Grandchildren and every generation that follows. Sabi niya, Your prayers for your children are the greatest legacy you can what? You can live. Huh? No? mga minamahal na mga magulang, mga kaibigan, napakahalaga ng panalangin sa isang pamilya. At ito po ay pinatunayan ni Bart Patterson. Ito po ang pinakano, dakilang pamana na atin pong maaring iiwan sa ating mga anak. Kaya mga minamahal na mga magulang, patuloy po natin na turuan ng ating mga anak na manalangin sa umaga, sa gabi, bago matulog at sa kinabukasan na nanalangin. Magpapasalamat sa Panginoon sapagkat ito po lamang ang panahon na maaari tayo makipag-usap sa Panginoong Diyos at maaari natin iwan na pamana sa ating mahal na Panginoon. Muli, magandang araw sa ating lahat at patuloy tayong pagpalain ng ating Panginoon. Maraming salamat po Sir Ray, naunawaan po natin yung ating responsibilidad bilang mga mm -hmm. magulang. Ito ay pinagkaloob sa atin ng Panginoon, pero regalo, pamana itong mga anak pero ito po ay may kaakibat siyempre na mga responsibilities. Mm -hmm. At uh, ipagsusulit natin ito balang araw sa kanya. Kaya po ang pagpapalaki ng anak talagang kailangan natin ilapit, ipanalangin sa Panginoon upang masigurado, masiguro na lalaki rin sila na kinikilala ang Diyos at nagiging pagpapala. Kung meron po kayong mga katanungan o kung anuman po ang gusto ninyong iparating sa amin o nagnanais kayong makatanggap ng mga aklat at aralin sa Biblia na amin pong ipinamimigay. Makipag-ugnayan lang po kayo sa amin. Maaari po kayong tumawag or mag-text. I-text po ang inyong kompletong pangalan at kompletong address sa 0917, 0917 or sa 0919-0001-777 0919-0001-777 Ang atin pong toll-free number para sa mga kaibigan natin na nasa labas ng Metro Manila or abroad, maaari kayong tumawag ng libre sa 1-800-132-20196. 1-800-132-20196. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa ating Facebook page or mag-iwan ng comment doon sa comment box. Ang ating page I've forward slash AWR Luzon, Philippines. Kung nais niyo pong mag-send ng message, message sa email, ang ating email address, connect at Adventist .ph. At para po sa mga karagdagang Bible study resources na easily and readily accessible, maaaring niyo pong i-visit ang bibleschools.com forward slash central Luzon. Sa pagpapatuloy ay mapapakinggan pa rin natin, makakasama natin si Brother Mara Palaya upang talakayin ang isa pang bahagi ng paksang binyag sa Biblia at ito po ay ang mga kinakailangang paghahanda sa bautismo. Pakinggan natin si Brother Mar Palaya. Magandang araw mga kapatid. Patuloy po tayo sa programa ng Tinig ng Pag-asa. Patuloy na pag-aaral ng mga salita ng Diyos sa ating tutuhetong sinimulan ang bautismo. Ating napag-aralan sa mga ang pangangatwiran. Ang malungkot mga kapatid ay marami ng mga taong natutong mga tuwiran. Akala mo sila ay sinasamba ng Diyos sa kanilang pagsamba pero hindi naman nila sinusunod ang kanilang ang salita ng Panginoong Diyos at sila ay natutong mga tuwiran. Ang ating leksyon, ating natutunan sa nakaraan ay kung ano ang sinabi ng Diyos, huwag na nating ikatuiran pa. Ito ay dapat nating sundin. Ngayon, mga kapatid, ay titingnan natin kung paano ang gagawin ng isang taong paghahanda bago siya ay mabautismuhan. Alam mo na ang bautismo sa paglulubog ay tiyak na mahalaga. Ngayon, ano ang dapat mong gawin upang maging handa sa bautismo? Napakinggan natin sa mga susunod ng mga nakaraanan nating mga suheto ay mahalaga ang pagbibinyag. Alam na rin natin kung ano ang sinasabi ng ating Panginoong Diyos. Ngayon, ano ang dapat nating gawin bago tayo mabinyagan? Ating tingnan ang mga tatlong bagay na napakalaga sa paghahanda ng tao bago siya mabinyagan. Unang-una, hayaan mong palalahanan tayo ng mga salita ng Diyos. Ito ang sinabi ng sulat Si Jesus sinabi niya na ang kanyang mga lagad ay dapat humayo upang turuan ng bansa na ganapin ang lahat ng kanyang inuutos. Alalahanin natin na ang Panginoong Jesus ay nagbigay siya ng otoridad na kapamalaan sa lahat ng kanyang mga alagad. At sinabi niya, turuan ang mga tao at dapat ito ay mabinyagan. So, ang unang hakbang ng isang tao, Bago siya mabinyagan o mabautismuhan, ay kinakailangan siyang maturuan. Ah, walang sino mang dapat mabautismuhan hanggat hindi niya naintindihan na kailangan niyang mamatay sa lumang pagkatao at malaman ang mga pangunahing prinsipyo ng buhay kristyano at handang ipamuhay ito. Ang taong ito ay dapat maturuan bago sila mabautismuhan. Si Juan Bautista, tumangging bautismohan ang mga tao noong unang panahon dahil hindi nila na ipinahayag sa kanilang buhay ang nais sumunod sa kurdero. Gusto lang nilang magpabinyag, kaya nga't ito ang sinabi ni Juan sa kanila, sinabi niya na sa mga karamihang nagsisilabas upang magbautismo sa kanya, kayong lahi ng mga ulupong, sino ang sa inyo'y nag-udyok upang tumakas sa galit na darating? Kayo nga'y mga bunga ng karapat-dapat sa pagsisisi. Gusto lamang ng mga taong itong mabinyagan sila upang makatakas sa pagkatupok sa impyerno. Hindi sila handa, handang magsisi, sumunod kay Jesus at sundin siya. So, ang unang hakbanging gawin ng tao ay kinakailangang maturuan siya Maturuan siya na ang buhay na luma ay kinakailangan itong dalhin muna at malaman ang pangunahing prinsipyo ng buhay ng isang kristyano sumunod kung anuman ang sinasabi ng Panginoong Isus. Pangalawa, sa paghahanda para sa bautismo ay matatagpuan ng si Pedro, puspus ng banal na espiritu na ipinangaral ang banghelyo ng araw ng Pentecostes mga saktan ang kanilang mga puso at sila'y sumigaw. Sabi nila, ano ang kailangan namin gawin upang maligtas? Tumagot si Pedro, mga gisisi kayo at mga bautismuhan ng bawat isa sa inyo sa pangalan ni Isu Kristo sa pagpapatawad ng inyong mga kasalanan. Iyan ang sabi sa gawa 2 versikulo 38. So, ang pangalawang hakbangin mga kapatid ay kinakailangan ng tao ay matutunan niyang magsisi sa kanyang mga kasalanan. So, anong ibig sabihin ng pagsisisi? Nangangahulugang na ito na pagkamuhi sa kasalanan. Pagkamuhi dito na ayaw na nating gawin itong muli. Kung tayo ay tapat, aaminin natin ang ilan sa mga kasalanan na ayaw talaga nating iwanan. Alam mo ba na kung talagang nais mong iligtas ka ni Jesus, sinasabi ng Biblia nahanda handa siyang humayo upang bigyan ng pagsisisi. Ang sabi ng gawa, 5.31 Ang sabi niya, manalangin ka lamang kagaya ng ginawa na Isus. Mangyari ang iyong kakalooban, hindi ang sa akin. Kaya mga kapatid, ang isang napakalang gawin ng tao bago siya mabinyagan ay magsisi sa kanyang mga lumang kasalanan. Kung Hihingin lamang natin sa Diyos na baguhin ang ating kahabag-habag na puso upang palambutin at baguhin ang ating matigas pag-iisip, gagawin niya iyon. Walang dahilan na tayo ay mapahamak. Magkakaroon tayo ng tunay na pagsisisi kung hingin natin sa ating Panginoong Diyos. Hayaan mo lamang na pumasok ang Diyos sa iyong buhay at ikaw ay muling ipanganak. Iyan ang ipinangako ng Biblia ngayon so, natin ang isang istorya ni Kandi. Si Kandi ay nabinyagan, pero bago siya nabinyagan, siya ay labindalawang taong prostitute. Nahabag sa kanyang sarili, at sa kanyang sarili, inaakala niya na parang wala ng pag-asa. Siya ay makasalanan, at Pagkaraan na siya ay natuto at nabasang aklat ni Pablo at ni Pedro ay nakita niya ang kanyang sarili na meron pa siyang pag-asa. Kaya nga ginusto niyang mabinyagan at nagsisi sa kanyang mga kasalanan. Nabasa niya ang aklat na, ng gawa 3, versikulo 19. Nabasa rin niya ang gawa ng 2.38 na kinakailangan siyang nagsisi. Nagsisi nga siya sa kanyang mga kasalanan at nangako hindi na niya ito babalikan. Siya ay nabinyagan. At pagkatapos siya ay nabinyagan, nagbigay siya ng patutuo sa mga tao. At hindi ito maniwala mga tao na siya ay nabinyagan. At habang siya ay naruroon sa binyagan, at tinitingnan niya ang tubig at sa kanyang isip at sinabi niya, ang tubig na ito gusto kong makita na hinagos niya lahat ang aking lahat na mga lumang kasalanan. At ako ngayon, ang sabi niya, sa unang pagkakataon sa aking buhay, naramdaman ko ang bagong kalinisan, ang bagong buhay kay Kristo. Ito ang kinakailangan gawin ng tao magsisi sa kanyang mga kasalanan. Pangatlo, at narito ang pangatlong bagay dapat nating handaang gawin upang mabautismuhan. At ito isempre ay sumampalataya. Anong sabi ng Marcos 16, versikulo 16? Ang sabi niya, sumampalataya at mabautismuhan Uh, pang ikaw ay maligtas. Iyan ay mabigat na pangungusap. Ang tubig ay hindi magic. Hindi magdudulot ng anumang buti kung ang isa ay hindi manampalataya sa Diyos. Alalahanin natin, mga kapatid, ang tubig ay hindi magic, kundi ang ating pananampalataya sa Panginoong Diyos na kaya niya tayong linisin, kaya niya tayong baguhin. Sa Gawa 16, versikulo 25, ang sabi niya, mawabasa natin ang kasaysayan ng bantay sa kulungan ng si Pilipos at kung paano ang taong iyon ay tinuya ni Pablo at Silas habang sila ay kumakanta ng mga himno sa habang nakakulong ng gabing iyon. Ngunit ng kalagitnaan ng gabi, pinahintulutan ng Diyos na magkaroon ng lindol at ang kanilang mga kadena ay nangakalas at ang mga pintuan ay nabuksan at ang mga bilanggo ay nakatakas. Ang bantay ng kulungan ay handa ng magpakamatay sa pamagitan ng kanyang espada. Nang siya ay tawagin ni Pablo at sinabi, Huwag mong gawin niyan, nandito kaming lahat. Ang taong iyon ay lubhang namang ha na siya ay nakini sa tagubilin ni Pablo. At ang sabi ng Biblia ay si Pablo ipinangaral si Jesus sa gabing iyon. At bago mag-umaga, binautismuhan niya ang lalaking iyon ang kanyang buong sambahayan mga kapatid nakita natin dito na merong pagnanasa ang bantay pinanampalatayaan na yan Diyos pagkatapos na itong si Pablo ay pinangaral niya ang buhay ni Isus sa gabing iyon hindi lamang ang lalaking ito kundi ang buong kanyang tahanan ay nabinyagan kaibigan kailangan nating sumampalataya kay Isus bago tayo maging handa sa bautismo. Ulitin natin ang tatlong paghahanda. Kailangan natin malaman at ibig sabihin malaman natin ang isang buhay ng tunay na kristyano. Pag-aralan natin. Pangalawa, magsisi tayo sa ating mga maraming makasalanan. Pangatlo, manampalatayat tayo kay Heso Kristo. Ito ang mga unang kinakailangan para ang tao ay mabinyagan. Ngayon, kaibigan, alam na natin ang kailangang mahugasan mula sa ating mga kasalanan. Alam natin na tayo ay makasalanan sa pagkapanganak at sa mga pagpapasya. Alam natin na nalabag natin ang banal na kautusan ng Diyos. Hinatulan tayo sa walang hanggang kamatayan. Ngunit alamin din natin ngayon na sa pamagitan ng mahal na dugo ni Jesus ay maaari tayong mapatawad. At pagkatapos na tayo ay mapatawad sa pananampalataya sa kanyang dugo, kailangan nating mahugasan sa ating mga sa tubig ng bautismo, inilibing kasama ng Panginoon sa matubig na libingan at muling mabuhay kasama ni Jesus upang mamuhay sa isang bagong buhay para sa Kanya. Alalahanin natin na mayroong mga daanin ng mga tao ang kanilang kapamaraanan. Kapalagay mo, ano kaya ang sinasabi ng mga tao na ang sanggol ay pwedeng binyagan? Ang sinabi ng Diyos na ituro sa mga lahat ng bago binyagan, imposibleng ituro sa maliit na mga sanggol na sila ay mga kasalanan at kailangan nilang magsisi sa kanilang mga kasalanan. Hindi nila alam kung ano ang kahulugan ng bautismo, na mabautismuhan at hindi nila kayang sundin ang mga utos ni Kristo kung sila man ay mabinyagan. Ang Biblia ay hindi tinuturo kailanman ang pagbinyag sa mga sanggol. So, talahanin natin mga kapatid na ang binyag ay hindi makapaglilinis sa kasalanan ng kahit na sino na hindi namang nagpapasya para doon. Hindi iyon ang layunin ng bautismo. Ang mga sanggol ay hindi mapapatawad sa hindi naman nilang nalalaman. Kaya ang bautismo ay makapag-aantay hanggang sa isang tao ay magkaroon ng pagkaunawa at kung kahulugan ang iniwanan ang kasalanan At mamuhay para kay Kristo Ang ilang mga bata Na kinakailangan sa murang edad Ay minsan dumarating sa ganong pagkakilala Ngunit tiyak na hindi nga Ang mga sanggol So tanda natin Hindi ang pag-iisip ng mga tao Ang isip ng mga tao ay Wisikan na lang natin kasi siya pa naman ay bata Paunting wisik lang Kasi may mga sanggol wisikan na lang sila Ngunit tayo nakapaglibing ng pagwisik-wisik lamang. Ang sinabi ng Biblia ay ilibing sa pamagitan ng bautismo o paglubog. Ang bata ay hindi pwede pang ilubog. Ang sanggol ay hindi pa pwedeng ilubog. Kaya mga kapatid, ako ay naniniwala na ating naintindihan ang mga bagay na sinabi ng Diyos, ang paghahanda upang ang tao ay mabinyagan unang-una ay kinakilang matutunan niya ang pagsakripisyo na siya ay makasalanan Pangalawa, magsisi sa kanyang mga kasalanan ito at lalo tigit panampalatayaan niya ang Panginoong Isus. Kailangan natin alamin na kung anumang ginagawa at pagpapasiyang sumunod kay Kristo sa bautismo, kung ito ay tunay na may kahulugan, ang daan ng Diyos ay may kahulugan. Nangangahulugang ito ang ano ang ibig sabihin nito, ililibing ang dating buhay, muling bubuhayin sa bagong buhay ang paraan ng tao ng pagwiwisik at pagbibinyag sa mga sanggol ay malayo sa kahulugan nito. Kaya nga't nawawala ang lahat ng kabuluhan nito, hindi ka ba magsimulang maganda para pagsunod kay Jesus sa tubig ng bautismo. Mga kapatid at mga minamahal, napakainam na tayo ay nabibigyan ng kaalaman at patuloy nating sundan ang isa pang suheto, ang isang hindi nabinyagang kristyano sa patuloy natin pag-aaral sa tinig ng pag-asa. Maraming salamat po. Pinasasalamatan po muli natin ang ating kapatid na si Brother Mars sa kanya pong uh, matiyagang pagdadala uh, sa atin ng mga katotohanan tungkol sa uh, paksang kanya pong tinalakay ang bautismo sa Biblia at ang mga paghahanda at natutunan natin ang mga mahalagang katotohanan ito tungkol sa uri ng binyag na itinuro ni Jesus. Iyon ay ang paglulubog bilang simbolo ng ating kamatayan at paglilibing sa luma nating pagkatao at pagbangon sa pagkabuhay na muli sa bagong buhay kay Kristo. At sa pag-aaral natin ngayon, kagaya ng naituro sa atin, sinabi ni Brother Mario ay may tatlong hakbang upang makapaghanda sa pagpapabautismo. Una, kailangang maturuan kaya ang mga sanggol ay hindi pa nararapat binyagan sapagkat hindi naman sila makatatanggap ng kahit na anong turo ano mm -hmm. hanggang sa sila ay magkaroon ng uh, tamang pag-iisip mm -hmm. pangalawa kinakailangan mapagsisihan ang mga kasalanan ang pagsisisi ay pagkamuhi sa kasalanan na ayaw mo nang gawin muli iyon at iyon ay sapagkat na ituro sa iyo ang daan tungo sa kaligtasan at pangatlo ay manampalataya. Ang pananampalataya ay pagkakatiwala ng buong buhay mo at pamumuhay mo sa ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya siya na ang masusunod sa iyong buhay, hindi mo na ipipilit ang gusto mo. Sasangayon ang ating mga gawi sa kalooban ng ating Panginoon. Hindi na tayo ang masusunod. Ang tatlong hakbang na ito upang maghihinganda sa bautismo ay maturuan, magsisi, at manampalataya. Sanay naging kapakinabangan po sa atin ang ating naging pag-aaral ngayon at uh, maaari po namin kayong matulungan na maihanda ang inyong mga sarili kung kayo ay magpapasya ngayon. Kung kayo po ay may mga katanungan o meron pa po kayong nais malaman tungkol sa paksang ito or may mga nais po kayong iparating sa amin, wag po kayong mag-atubili, maaari po kayong tumawag or mag-text. Ito po ang ating mga numero, 0917-5643-777, 0917 5643 or sa 09190001777 0001, 0919 0001 Para po sa mga kaibigan natin na nasa abroad o nasa probinsya, maaari din kayong tumawag ng libre. I-dial id nyo lang po ang one 1, -1, -0 -0 -1, -2 -2 -1 Pwede rin po kayo magpadala ng mensahe sa ating Facebook page or mag-iwan ng comment dyan sa comment box. Inaanyayahan po namin kayo na i-like at i-share ang ating page forward slash AWR Luzon, Philippines. At kung nais nyo naman pong mag-send ng mensahe sa email, maaaring nyo po itong ipadala sa connect at Adventist Dot ph. Para po sa mga karagdagan pang pag-aaral sa banal na kasulatan na kaagad-agad nyo na pong matatanggap or makukuha, maaari nyo pong i-visit ang bibleschools.com forward slash centraluzon. Inaasahan po namin na kayo po ay makikipag-ugnayan sa amin. At sa ating pong pansamantalang paghihiwa-hiwalay, baunin natin muli ang salita ng ating Panginoong Diyos sa Apokalipsis, Kabanatang 22, Talatang 20. Ang nagpapatotoo sa mga bagay na ito ay nagsasabi, Oo, oh, darating ako. At habang inaantay natin ang kanyang pagdating, panghawakan natin ang kanyang mga salita sa Isaiah 59.1. Narito ang kamay ng Panginoon ay hindi maikli na di makapagliligtas. Ni hindi mahina ang kanyang pandinig na ito ay hindi makaririnig. Hanggang sa muli.